Snow! Guys! Hello guys! So today mag-unwrap tayo ng Suzuki Jimny. Check nyo muna to. Ooh! Paano ba to? Ay, pali-pali siya. Ikaw na lang kaya. May tali-tali siya, B. Nandiyan na lang sa harap. Hello, guys. So, mag-unwrap tayo. Anahin natin to. Ito na yung mga gugupitin natin kasi para mas mabilis. Tapos, para done. Ay, hindi nakita. Ito yung next. Wako, yeah. Okay, tatago natin ito. Ito naman yung next. Hello. Ano nga yung pangganon? Tada! Woo! Okay. Yun guys, so if you have a pet, ganito yung mangyayari. So, dapat parati kang may roller. Ayun, sira na siya. Stop. Hindi na buksan lang kasi bigyan ng sa likod.